Hi guys and fellow riders, welcome back to GRS Motovlog. At ayun nga guys, bale pupunta tayo ngayon sa Navotas sa may Team Graffiti dahil bibili tayo ng panibagong helmet na masusuot. At ayun nga guys, pupunta tayo sa Navotas kahit napakainit na yun. At syempre, bale Miyerkules Santo ngayon, Holy Week. At ayun nga, maraming nagsisiuwian sa mga probinsya kagaya na ito, kaya traffic, may mga bus ng syempre, ganun talaga, mahal na araw. Kaya ayun, may mga rin, syempre, mga dayod sa probinsya. Ayun nga guys, magkakaroon tayo ng ride sa Dingalan Aurora this coming April 20. Not sure kung may mga sasama, halos wala pa nagko-confirm. Not sure kung ilan kami, di ko alam, bahala na, basta ang mahalaga makapag-ride. Bale Sabado yun, 3 AM ang alis, take off, balikan. Ayun nga guys, nasa Navotas na tayo. Bale sa Team Graffiti tayo bibili ng helmet. Yeah. Siyempre dito tayo. Dito tayo. Opa. Dito tayo sa ating Gravity. Sa wakas. Bale guys, ang kinuha na lang natin yung SEC Windstorm. Hi guys, welcome back to GRS Motovlog. At ayun nga guys, bale nagpunta ako kanina sa Team Graffiti para bumili ng bagong helmet na masusuot ko dahil may ride nga kami sa Dingalan Aurora this coming April 20. At ayun nga guys, kailangan ko ng bagong helmet para komportable yung pagra-ride namin dahil malayo-layo rin yun. Halos 175 kilometers yun papunta at pabalik sa Aurora mula dito sa Metro Manila. At yun nga guys, ipapakita ko sa inyo kung ano ang binili kong helmet. Buksan natin yung box. Bale siya guys. Bale ang brand niya is SEC. Napapansin nyo guys. At syempre ang model niya is Windstorm Flare na SEC. Bale meron siyang iridium na lens na kasama. Yan, di ko pa siya kinakabit. Bale clear lens pa lang yung nakakabit ko sa kanya. Kasi bale pang reserva ko lang muna to. At ayun nga guys, tignan natin yung bagong helmet ko. Let's check it out. At ito nga guys, yung bagong helmet ko. Astig, di ba guys? Bale, yun nga guys, ito yung napili kong helmet, SEC na Windstorm Flare. At ayun siya, dual visor, tapos then ano siya, modular na siya guys.
Eto. Papakita ko sa inyo. Yan, di ba guys? Bale, ano na rin siya, dual visor nga. Nabababa yung ano niya. Gaya niyan. Napapansin nyo. Bale, ang pinagpipilian ko talagang helmet is Spider, LS2, or NHK. Kung KYT kasi, kapos na ako ng budget. Pero dito sa, kung bakit pinili ko to, dahil yung design niya, okay naman. Tsaka, nung tinesting ko magsuot ng helmet doon, yung mga LS2, tsaka yung mga NHK, sobrang sikip masyado sa pisngi ko. Tapos, syempre, para sa pang nagbablog ako, komportable ako magsalita. Pero, ayun nga guys, dama ko yung sikip na sa ibang helmet. Kaya, nung nag-try ako ng SEC Windstorm Flare, ayos yung ano niya, sakto yung sikip niya, nakapagsalita ka. Tapos, dahil mahaba yung ano niya, helmet, yung hanggang dito niya, yung dito, hanggang sa mukha ko, nakakapagsalita ako ng maayos. Tapos yung comfortable niya, okay na okay. Bale sa helmet na to, ganyan yung ano niya, design niya. Okay siya. Bale, ano na rin to guys, modular. Itong binili kong SEC helmet na Windstorm Flare. Okay na okay ito guys. Kasi yung design niya, pinartner ko sa motor ko. Bale, black red kasi yung motor ko, matte black. At ayun nga, pinag-combine ko kung bakit ito yung pinili ko. At ito guys, yan. Kung itatry natin suotin, ito siya. Yan. Bale, lalagyan ko pa siya ng pang-mount dito ng ano, GRX Motonetics. At ayun nga guys, bago mag-ride siguro, doon ko na siya ikakabit sa araw na yun. Bago siguro. Bale, i-stay ko lang muna siya itago para safe siya at di magasgasan agad. Bale, okay siya. Yan, ganito yung design niya. Ganda guys, di ba? Parang ka-partner ng suit ko, di ba? Bale, nagandaan rin ako sa forma niya. Kasi gusto ko talaga KYT, yung black-red combination niya, yung black-red-white combination. Yung Vendetta ata yun. Kaso, di ko na afford yung budget. Ito na pinili ko. Kasi, nagtitipid din ako, pero okay naman yung reviews nito sa mga gumamit. Maganda daw to. Kaya ito rin ang pinili ko talaga. Ang bibiling ko sana, Spider Lynx. Ayun dapat talaga yung bibiling ko. Kaso, nagsukat ako, masyado masikip, tapos di ako komportable magsalita. Kasi tinatry ko magsalita dahil wala pa akong wala pa pala akong external mic. Siguro, aasa kasi ako sa internal mic ng SJ Cam ko. Kailangan ko ng comfort na pagsasalita, komportable. Kaya ito yung pinili ko talaga. Bale, second choice ko to. Ang bibiling ko talaga KYT, Spider, tsaka ito. Dahil sa budget niya, ito yung pinili ko. Binilang ko na rin siya bale ng visor. Iridium na silver lens. Yan. Di ko muna siya kakabit guys. Bale, siguro pag kasi di pa naman kailangan mo na mabinyagan sa ride. I mean, hindi aksidente syempre yung liwanag niya, tapos yung scene. Kasi yung dati kong helmet, yung H&J, may gas-gas na dito, kaya kailangan ko na rin talaga magpalit. Tapos di na rin siya actually masikip. Bale, nahuhulog-hulog yung niya, bumababa. Kaya yung sa ko, di na ako masyadong komportable kasi angat ako ng angat tuwing nagra-ride ako. Kasi nga nagbablog ako sa para makita maayos yung daan. Bale, etong helmet na to, okay naman siya.
Bale, ang price niya talaga, 3.2. Pero dahil sa Team Graffiti, binigay na lang sa akin ng 2.8. Tapos, bumili ako sa SEC. Naubusan kasi sila ng stock. Pumunta ako sa SEC sa Caloocan, bumili ako neto. Bale, 630 pesos siya. Yung iridium silver lens. Meron ding rainbow, pero same price lang siguro rin. At ayun nga guys, okay na okay yung helmet na napili ko. Para maano din sa kulay ng motor ko. Ang combination niya talaga kasi black red eh. Kaya yun ang pinili ko. Kasi kung laging kulay blue, ako nga bala ko rin talaga magpalit rin ng jacket kulay red para ayos yung forma. Bale ganito siya guys, di ba? Yan. Ganyan siya kaganda. Bagong-bago pa, sariwa pa. Ngayon, may ano pa nga eh. Try natin ulit suotin. Yan siya guys. Yan. Diba? Okay. At ayun nga guys, dahil dito sa binili kong helmet, yun, satisfied, okay, dahil ang SEC ay safety, endurance, comfort, kung napapansin nyo. Yan. Kaya ito rin ang nabili ko kasi modular nga guys. Para na-open ko minsan pag may kausap ka sa ibang riders para matanggal agad. Kasi kailangan, 'di ba, sa ibang lugar kailangan naka half face ka. Minsan kailangan magtanggal ka ng ano. Dahil pag full face talaga, di mo siya iangat mo talaga eh. Bale, nasanay kasi ako sa dati kong helmet na H&J na modular. Kaya ang choice ko talaga, eto na talaga. Yan. Okay naman siya guys, kung napapansin nyo. Satisfied naman ako. Diba? Panghatak na rin sa cheeks. Bale, ito yung mga airflow niya. Yan. Ito pa. Yan. Tapos sa likod, meron siyang ano dito. Yan. Ano-anong hangin. Kung may pumapasok na hangin sa loob ng helmet, yan ang labasan ng hangin niya. Tapos, ito rin. Bali, dalawa yung butas niya. Dito. Napapansin nyo. Yan. At, yun. Ayos naman siya. Black, red, white combination. Matte na ano. Matte yung pagka-ano niya eh. Yung pagka-kulay. Matte red, matte white, matte black. Ayun nga guys. Ito yung bagong helmet ko. Kaya okay na okay. At ayun nga guys, please don't forget to subscribe on my YouTube channel. At syempre, hit the notification bell for more videos to come. At syempre guys, abangan nyo yung ride namin sa Dingalan Aurora. At sa mga sasama pala, comment below lang dito sa YouTube channel ko. At sa mga nagpapa-shoutout dyan, comment below lang dito sa video na to. At syempre guys, see you on my next ride. Bye bye!